Yo, what's up? Kumusta kayo? Narito na naman tayo sa panibagong vlog. Kaya kung makikita nyo ngayon, yung mga bumabagsak na yan, yan, ay snow. Yan, tulungan nyo ako. Kung may, hindi naman kami makakalabas ngayon, pero may pupunta lang kami saglit. Tapos lilinisin ko ito, papakita ko sa inyo. Ito ang snow. Yan. Katatapos lang ng mag-snowstorm, ngayon na naman may panibagong snow na naman dumating, snowstorm. Kaya ito, makapal-kupal na naman. Ayan. Makita nyo, natabunan na naman yung sasakyan. Kaya yan. Tingnan nyo kung paano shovel, magtanggal ng snow sa sasakyan. Let's go! At ayun nga, no? Ganun ang pag-shovel ng snow. At ganyan ang snow, kasalukuyan na naman ng snowstorm. Yan, papakita ko sa inyo kahit papaano. Kasi hanggang ngayon tuwang-tuwa pa rin ako sa snow kaya kahit paano may pa-experience ko sa inyo kung paano ang snow dito. Yan. Norin nyo. Sana kahit paano makatulong para ma-experience nyo man lang. Ito.
So ayun nga no, nandito kami ngayon nakarating kami dito ngayon sa Costco. Sa Costco, yung bilihan ng parang pang wholesale. Doon mabibili yung mga mura kasi bulk siya na pwede mong bilhin tapos mura. Dito binibili ng mga Pilipino, kapwa namin Pilipino na pinapadala sa Pilipinas pang balikbayan box ba. Dito bumibili ngayon. Mura din dito yung mga chocolate, kung ano pang mga iba. Basta yung mga pampadala. O yung mga karamihan kasi dito nagsisell, kaya dito bumibili karamihan ng mga hindi naman Pilipino pero lahat kasi mura. May membership dito pero sulit naman yung membership kasi makakabili ka ng mga murang mga bilihin kahit ano pa. Basta pampadala sa Pilipinas para kahit papaano mapasaya mo yung mga pamilya mo sa Pilipinas. Kaya ito, bababa kami ngayon. Pupunta kami. Pero kasi syempre may pandemic pa rin, kailangan nakamask kung ano. Kaya, ayun, tingnan nyo na lang mamaya sa loob. Yan, nandito na kami ngayon sa Costco. Kung makikita nyo, ayan maraming TV. Yan. Kung ano. And we here. About here. Yeah, so yan. Para siyang warehouse. Warehouse siya talaga. Na dito mabibili yung mga Costco. Yan, kagaya niya, mga shampoo. Oh. Mura. Ayan $9 pero malalaki. Talagang malalaki yung packaging. Tapos mura. There are lots of packets. There are lots of packets. I don't see the colors. Walang anong tao ngayon kasi pero usually maraming tao to. Walang tao ngayon kasi malakas ang snow. Snowstorm. Ayan, mga relo, Apple Watches, at kung ano pa, laptops. Yan, mga gaming, tas mga ibang klaseng TV. Nandito pa lang tayo sa left, dito sa part pa lang na ito sa left side. Tapos doon naman yun na yung mga binibili mga pinapadala sa Pilipinas like chocolate, mga sabon-sabon, mga ganon-ganon. Meron ding damit, mga gamit, toothpaste, toothbrush. Doon. So ayun, nakamas kami. Ayan, ito ang Costco. Dito mo makikita yung mga mura-mura na pwedeng ipadala sa Pilipinas. Kaya ayan. Oh, di ba? Kaya kung may kamag-anak kayo sa ibang bansa, lalo na kapag merong Costco sa kanila, alam nila to. Alam nila ako dito. Kung alam niyo yung Kirkland na brand, kapag nakita niyo at binigyan kayo, galing ng Costco yun. Ayan. Ito naman si Bebe. Hi. Hi. Yan. Kaya yun. Ikot-ikot muna kami. Maya-maya ulit. Update kami. Yeah? Look at that. Yeah, it's a sofa. Yeah. And Couch. look at the kid. Yeah. He's Running. running. Yeah, I know, he's running. He's like a bad guy. Does he look like a bad guy? Yeah. Yeah. He's going over there too. So, yeah. Kita ulit mamaya. Mamaya update kami kung anong kukuhin namin dito. We are in Yeah. Costco. Tayo. Ay, ayun nga na, nakabayad na kami. Ito yung mga binayaran na binili natin. Ayan. Ito tawo. Ayan si Bebe. Bebe. At nandito kami ngayon bibili. Meron din silang tindang mga hotdogs, mga pagkain, pero mura. Tingnan mo. Sa halagang 150 may hotdog na may drinks ka pa, may pizza, may mga ganyan. Ayan. Diba? Mura dito. Mura yung mga pagkain. Kaya yun, mag-stop kami. Para kumuha ng pagkain, tapos uwi na kami. Pero wala dito, hindi pwedeng kumain dito sa sakyan na pagkain mamaya. Give me daddy. No, Bebe. Just say hi. Hi. Ayun. Kaya ayun. Gusto niya hiramin yung cellphone eh. Kaya bigay ko muna sa kanya. Okay, mamaya. Ito tayo.
At ayun nga, no, nandito na kami sa bahay katatapos namin sa lahat ng mga ginawa namin. Lumabas kami kung ano. Nandito na kami ngayon. We Ngayon, played tatapusin na namin yung vlog. City. Yeah, we're playing Owl City while eating. We're See? eating. Yeah. Ayan. Say bye now. Bye. No, not like that. You mean, Bye. click sub... What? Click subscribe on real life. Okay, say bye-bye. Bye bye. Bye. Bye.